Boss, si Tanggol. Ikaw pala si Tanggol. Matunog na matunog ang pangalan mo dito sa Kiyap. Ang kano mo ito binibenta? Murang-mura huh? lang po. 300 million. gusto niyo, alokin ah, ko kayo. So, ko kayo sa lahat ng negosyo. ano pong ibig sabihin? Lahat ng na nakikita niyo sa sakyan. Lugar at ali-ali ang kong magiging kahati ko kayo. Kapalit ng diamanting ito. Magiging negosyo natin na tayo, Tanggol. Bukan, Tanggol. Muli nang ang nagtungo si Fekundo Killer Ramon para ibigay ang mga diamante at droga kapalit ng perang pinatago sa kanila, sa pagpasok ng mga ito, agad napansin ni Olga ang kasama ni fekondo at agad itong nagpakilala, at gayon din naman si Juancho, wika naman ni Olga na ikaw ang ama ni Catherine. Nice to meet you raw, at sana raw simula na ito ng malakas na connection nila sa negosyo, sagot ni Juancho na nakadepende raw sa kanilang mga Montenegro. Kaya naman si Ramon pinasimulan na ang gagawin nila at meron pa raw silang hahabuling kasal. Ipinakita na nga ni Facundo ang mga dala nito at sinabing 400 million worth of diamonds at 300 millions worth of drugs. Agad naman itong tiningnan ni Don Julio at natanong kung totoo raw ba yun. Sagot ni Facundo bakit naman raw niya sila lolokohin. Wika ni Ramon hindi raw diamante at lalong lalo na raw hindi droga ang binigay nila dito. Ang pinatago raw nila ay pera kaya pera daw dapat ang ibalik sa kanila. Nag-init na si Ramon at bumunot ng baril at tanong saan raw ginamit ang pera nila. At saan raw nakuha nito ang diamante. Wika ni Fecundo na yung commission raw ang ang ginamit niya sa pagpapaayos ng kasino. At yung iba binili raw niya ng diamante para linisan raw ang pera nila. Kaya naman humingi ng pasensya si Don Julio kay Fecundo dahil sa inasal ni Ramon. Wika ni Facundo na hindi raw niya mapapatawad ang ginawa sa kanila ni Ramon ngayon, total nakabayad na raw siya kaya amanas na raw sila, sagot ni Ramon na ito na raw ang huling transaksyon ng pamilya nila. Wika ni Facundo pagkatapos raw ng kasal ayaw na raw niya itong makita. Samantala, nagtungo na nga sila tanggol kung saan pwede nila may benta ang sasakyang na panalunan nila sa kasino kaya naman dinala nila yung sasakyan sa dati nilang kakilala na si Raul para ibenta dito ang sasakyan. Agad naman lumabas ang dati rin nilang kaibigan na si Ping, na mangha ito dahil napakaganda raw ng dala nitong sasakyan. Kaya naman sigurado raw siya magugustuhan yon ni Sir Raul niya, kaya agad niya itong sinamahan sa opisina, natuwa naman itong si Raul nung makita sila tanggol. Kaya naman di na nag-aksaya pa ng oras sila tanggol ipinakita na nito ang dala nilang sasakyan at sinabing bebenta raw nila ito sa kanya. Tanong naman ni Raul kung paano raw sila nagkaroon ng ganong sasakyan. Sagot ni Tanggol na nanalo raw sila sa sugal at yun raw ang binayad sa kanila. Napabilib si Raul sa mga diskarte nila Tanggol kaya naman tiningnan na nito ang sasakyan. Nung makita nga ni Raul agad itong namangha dahil bagong bago pa raw, kaya agad itong nagutos na e-verify raw sa LTO at NLEA ang registration nito, tanong naman ni Tanggol kung magkano naman raw niya sa kanila kukunin ito. Sagot ni Raul, kukunin raw niya 12 million. Sagot ni Dolfo na 19 million raw ang halaga nun sabi nung babae na kalaban nila. Wika ni Thanos masyado raw mababa. Wika naman ni Oweng wag na lang raw sa iba na lang raw nila bebenta. Wika ni Enteng wag naman raw sila baratin gayon din naman si Tanggol na kung pwede raw taasan pa ng konti para ibigay na nila. Sagot ni Raul na alam naman raw nila sa buy and sell kailangan din naman raw kumita ng konting pera, at kung gusto raw nila benta na lang sa iba, kaya naman pumayag na si Tanggol sa 12 milyong usapan, kaya nagkasando ito sa ganong presyo. Kaso sa kasamaang palad hot car daw palayon at nakarnap daw palayon don sa may Port Bonifacio kaninang umaga lang raw. Kaya naman hindi na ito kinuha ni Raul dahil masasabit raw ang negosyo nila. Kaya naman inalok ni Tanggol ang dala nitong diamante, at nung pinakita na niya ito. Namangha naman sila dahil napakalaki nito at tunay, natanong ni Raul na kung magkano raw naman yon Sagot ni Tanggol na 300 milyon raw ang halaga nun, gulat naman si Ping na ang taas naman raw. Sagot ni Tanggol wala na raw sila makikitang ganun kalaking diamante wika ni Raul na wala raw sila ganon kalaking halaga kung gusto raw nila papakilala raw sila sa boss nila Pumayag si Tanggol kaya nagtungo na ito sa boss ni Raul Samantala, patungo na nga si Camille sa simbahan kung saan ikakasal si David Habang nakasakay ito ng jeep tumutulo ang luha dahil sa ginawa sa kanya ni David na panluloko Sa kabilang banda, nasabi nga ni Olga kay David na ito na raw yung araw na pinagtyagaan nito Sagot ni David hindi lang raw niya ito pinagtyagaan kundi nakipagpatayan raw siya para lang mangyari ang araw na ito. At pahabol na tanong ni David na bakit raw pala nag-aalala ang nanay niya sa kanya. Sagot ni Olga na wala raw yun, wag raw ito mag-alala, dahil tinatanong lang raw niya kung asan ang kapatid niya at nilalason raw niya ang utak nito para sabihin raw sa kanya kung asan si Tanggol. Tugon naman ni Don Julio na mas masaya raw sana kung andyan ang nanay ni Jesus. Wika ni Ramon na masyado raw nagmamadali ikasal ang anak niya, di raw tuloy na imbitahan ang nanay nito, wika ng ama, sa bagay raw matindi raw talaga ang tama ng anak niya sa apo ni Fecundo at talagang di raw makapaghintay. Sagot ni Ramon mas maganda raw sana kung anja ng nanay nito sa special na okasyon. Sa kabilang banda dumating na nga sila Catherine at Seniora Bettina. Wika ni Bettina sa wakas raw at dumating na ang araw na pinakahihintay nila. Magiging isa na raw sila with the Montenegro. Wika pa nito na wag na wag raw ito gagawa ng kalokohan na ikahihiya nila. Samantala wika ni Fekundo, akala raw niya kapag araw ng kasal masaya ang mga tao, bakit wala raw siyang nakikitang masaya? Sagot naman ni Bettina na bakit hindi na lang raw siya magpakasaya sa araw ng kasal ni Catherine. Umiiyak naman si Catherine dahil hindi niya gusto ang gagawin niya, napipilitan lang siya halata nga sa mukha ni Catherine na hindi ito masaya habang naglalakad ito sa altar. Samantala tumatakbo naman si Camille patungo sa simbahan para tingnan si David. Masaya naman pinagmamasdan ni David si Catherine habang naglalakad ito. Ngunit nang bigla lumabas si Camille gulat itong si David. At nung makita nga ni Camille na si David nga ay andan lalo itong napaiyak, kaya naman nilapitan ito ni David at ano raw ginagawa nito dito. Sagot ni Camille na walang hiya raw ito at totoo pala raw talaga ang hinala niya na may babae ito. Napapakasalan daw nito ang babaeng yun, ang kapal raw ng mukha nito. Wika ni David na wala na raw itong silbi sa buhay niya at nagsawa na raw siya sa kanya at umalis na raw ito sa buhay niya. Wika ni Camille na pagkatapos raw niya ipagpalit lahat ng kinabukasan niya at pangarap niya para sa kanya, wika ni David na mas maganda raw ang kinabukasan niya sa ibang babae, at kahit kailan raw hindi niya ito minahal na buntis lang raw niya ito. Sagot ni Camille na napakahayop raw nito, at hindi raw siya makakapayag magpakasal siya sa iba at sasabihin raw niya ang totoo. Sa galit ni David pinagbuhatan niya ito ng kamay, kaya itong si Camille bumagsak. Santila. Boss, si Tanggol. Ikaw pala si Tanggol. Matunog na matunog ang pangalan mo dito sa kaya. ano mo ito binibenta? Murang-mura lang po. 300 million. gusto nyo, alokin ah, ko kayo. So, sosyo ko kayo sa lahat ng negosyo. Oh, ano pong ibigay sa liyan? Lahat na nakikita nyo sa sakyan. Lugar at ali-alian magiging kahati ka kayo. Kapalit ng diamanting ito. Magiging negosyante na tayo, Tanggol. Bukan, Tanggol.